today's video guys, magbuhat na putang kuhan guys. Fruit salad para sa atong New Year. Para pag New Year, magkanda salad na, fruit salad guys. Muna ito yung salad guys. Tanawin natin ha. Buhat na fruit salad. Ito na yung ito. Siya, niinom na po siya kubra si Red. Sonya? O si Yuki yang ipainom? Siya, hindi ako man yung mahurot. Yung atong murag pantin niya. Wala na ko nakasuot yun. Ay, siya ba naman? Yung handa sa New Year guys. Salad lang guys. Salad lang ang sakalang. Ay sa kuwan. Ito mo kasi delivery mo order. Bili? Ano sa ganyan sa? Ano yung cheese dip? Guys, Happy New Year na tong tanan guys. Happy New Year. Bless 24 years. Happy New Year. God bless na tong tanan guys. Ug thank you kayo sa akong mga solid supporter, solid followers. Thank you. Thank you sa pagsuporta. O bye. Thank you for watching. I love you more guys.